Hello po, good day po sa inyo lahat and welcome to my channel, Best Investments by Meet Sabache, and I am an accredited seller of DMCI home. So today, tara samahan niyo ako at i-update ko kayo sa construction ni Oriana. Okay po? Hello po, so kumusta po kayo? So it's been a while since my last video. So ngayon, simulan natin August, okay? So ito yung construction update natin for the month of August 2024 para kay the Oriana. So right now, nandito ako sa roof deck, okay? I'm in the south tower of, north tower pala, north tower of the Infinite Tower. So nandito sa side na to, yung kung napanood nyo before, yung co-working space. Nandito sa side na to yung co-working space. Tapos, andito sa side na to yung overlooking natin papuntang Cubao. Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon. Again, ito, right now Sunday, umuulan, meron kaming event ngayon dito. Pero ito, pakita ko sa inyo. The last time na umulan dito, hindi daw binaha kasi nagtanong ako dito sa mga resident dito. Hindi naman daw sila binaha, and I'm proud to say na ayun po, hindi na flood zone itong area na to. Even I think even naman kahit dati, hindi naman nagbabaha dito sa area na to. Yan. So medyo umaambon. So that's EDSA Cubao. Okay. And then doon sa baba, ayan si LRT2 Anonas Station. Ayan. Okay. So ito pong si Oriana, this one is located along Aurora Boulevard, okay? And also kung familiar kayo kay Infinite Towers, malapit, actually halos magkatabi lang yung project na to eh. And napapagitnaan sila ni NCBA Cubao. Okay, so for this project, we'll be building 2 high-rise, okay, residential condominium po, that composed of 56 stories per each building. So right now ito, papakita ko sa inyo si South Tower natin. North Tower pala medyo mataas na. Kasi the last month I went here, parang nasa 20th floor. Pero ngayon, andyan na siya. Ayan na po. So I think more on na mga nasa 30th floor na si North Tower. Okay? Ayan. And then, si South Tower natin, doon sa baba, sa kanan, sa katabi niya, ayan. Medyo tumataas na din siya. Nasa ground na siya, second floor level. Okay? So, ang kagandahan nitong project nito, this one is near Ateneo, Katipunan. And then, nandiyan din si Katipunan Station. Okay? And also, nandoon, Rizal area. Okay? So, ayan ang kagandahan. And also, malapit din itong project na to kay EDSA Cubao. Okay? And then also, malapit din tayo kay UP Diliman. Okay? So, yun ang kagandahan dito sa project nito. Now, for the unit options, we have available dito na studio unit. And then meron tayong available na 2-bedroom unit dito. So, and if you want to know more about this project po, nandyan yung mga numbers ko pa naka-flash sa screen. You may contact me anytime through Viber, through WeChat, through Facebook Messenger, okay, through WhatsApp. Okay, nandyan din sa link sa description, sa link down below po. And also, yun po. And also, pwede tayo mag-schedule ng online presentation via Zoom, or pwede tayo mag-schedule ng site viewing because dito meron tayong model units, okay, na pwede makita. Apat yung model unit pwede makita dito, okay? So, again, doon muna po tayo. So, thank you very much for watching po. And please don't forget to hit the subscribe button and notification bell para every time na nag-upload ako ng bagong video kay YouTube, mano-notify po kayo. So, thank you very much for watching po. God bless po. Stay safe po. Bye-bye po.